Okay, gulay tayo, mga kapatid. Yan o, saluyot. Mabilisan lang to. Ang almusal natin. Yan, panoorin nyo ang diskarte. Yan, magkaan tayo ng saluyot muna. Bilisan lang yan. All time tubig. Ulam natin ngayon. Saluyot, okra. Fresh na fresh yan, no? Galing farmers. Kita nyo kung gaano ka-fresh yan. Hindi na pinapatagal yan. Kung gusto nyo pumunta sa farmers market kasi Ritos. Ang ating almusal, tanghalian. Yan. Meron tayong simpleng ulam, mga kakalbo. Bilisan lang yan. May bagoong. Ayos yan. Tapos kakain na tayo. Iwasin natin. Kasi yung iba, nabaunin ko. Pakuluan ko yan. Tapos isi-save natin. Yan ang ating ulam. Saluyot. Diskarte. Bilisan lang yan. Lagyan natin ng patola. Patola yan. Itong saluyot natin. Fresh na fresh, mga kabayan. Galing farmers market. Yung ibang saluyot, save natin. Pero meron tayong baon-baon. Ako'y nagugutom. Nag-crave ako ng dinding. Yan ang ating ulam. Quality yan. Saluyot. Yan. Bilisan lang to. Yan po ang ating ulam. Saluyot. Gasan natin. Lagyan mo natin ng bagoong. Pampalasa yung ating tubig. Sarap ang saluyot. Talaga the best. Tinatawag ng Ilocano power. Gagawin natin ang bagoong. Lagyan tayo sa tubig. Konti lang. May bagoong. Tapos may konting nor. Konti lang. Yun. Go. Tapos tak aja ng ito. Pero hindi jetsin. Bawal ang jetsin, ha. Magic sarap. Magic sarap. Yun. Hugasan natin. Simple lang yan. Lagyan mo na dyan. Yan. Tapos sunod mo yung okra. Tapos yung saluyot. Tabi na natin. Yung saluyot niyan. Patola din tayo. Yung okra. Gasan natin. Yung okra. Yan po. Okra natin. Lagyan na natin. Yun.
Siyempre, mas meron tayong dahon ng ano, dahon ng kalabasa. Ng kalabasa. Pwede mo rin tanggalin ng ano kung gusto mo. Tanggalin mo yan. Yung bulaklak. Pwede rin hindi. Luto lang naman yan. Yan. Sa gulay yan. Dalamin. Yan. Yan lang yan. Okra, saluyot. Albustiko. Yung huli na to, yung bulaklak, kailangan na unahin muna natin yung mga patola. Hiwain natin itong patola. Sabi mo natin yun. Patola tayo. Ang hiwa ito, hiwang ano lang to, mabilisan. Hindi pwedeng simple lang to. Simple. Yan lang. Hiwain mo ganyan. Kahit anong hiwa yan. Ano ang pusta. Yan. Yan lang. Linis naman yan. Pagka ano, diretso na agad sa ano. Ayun o. Para presko. Diretso na yan. Diyan. Galing-ding. Kasimple. Ang pahirapan. Ay, sorry. Ang lalaki ng hiwa ko. Yan lang. Patola. Kabatiti. Sa aming mga Ilocano. Tawag namin ito ay kahit anong cut yan. Wala namang yan, ganyan. Yan. Ano yan? Importante may saluyot. May bagoong. Yan. Mga simpleng ulam. Oops, nahulog. Pag nahulog, hugasan mo. Yan ang kasimple. Basta mo dyan. Huwain mo. Kahit anong hiwa yan. Yan. Ngayon mo na dyan sa... Diba? Simple. Saluyot, patola, okra, dahon ng kalabasa, o bulaklak ng kalabasa. Tapos may konting bagoong. Bigyan mo rin ng magic sarap. Ayos. See? Yan siya. Simple. Tapos ito, sabi natin yung kalat. Para yung ating dahon ng dahon ng bulaklak ng kalabasa. Ayan. Yan. Tanggalin mo lang yung tanggalin nyo lang yung parang pinaka-titi niya. Yan. Yan. Tanggalin yan. Yan. Tanggalin mo yan. Pero pwedeng hindi. Pwede naman hindi. Kumukulo na yung ulam ko. Huwag niyong haluin. Yan ang halo yan. Tanggalin yan. Ating gulay. Tanggalin yan. Huling-huli na yan, kalabasa. Pati yung tangkay, pwede mo ilagay. Yan. Sarap po, fresh na fresh. Green na green yung ating yung gulay. Diba? Tanggalin mo yan. Yung na titi na. Tawag sa aming Ilocano, kasi yung buto-buto na. Buto-buto. Katong mo natin
Buto-buto ng lata niya. Ay, biyak Ilocano na. Yung hinatang ko. Hindi ko rata. Itong ko binili sa farmer's market kanina. Live tayo. Ayan. Ayan. Diba? Simpleng na ganyan. Tanggalin mo yan. Simpleng tirada na yan. Tapos kakain tayo. Ako, sarap. Yan. Diba? Malapit na yung gulay natin. Ito kasi madaling maluto lang to. Pero kayo kung gusto nyo tanggalin ito, ako, okay lang yan. Ano, hindi naman delikado yan. Ayan o. Diba? Buhay. Yung titi-titi na yan. Okay na pala. So, yun. Yan yung pinaka-titi-titi niya. Tapos sugasan natin. Sugas. Ang mahugas ko ay alkaline. Yan. Okay, plain water pa yan. So, ang gagawin natin, ito, tangkay. Lagay mo dun yung tangkay. Yan. Pwedeng kainin yan. Yung iba kasi binabalatan pa eh. Ginaganyan pa. Pwede rin. Yan. Pero hindi na. Eh, parehas lang yan. Lagay mo na lang dun. Hindi mo naman pampalakas nga yan. Yan. Diba? Ilocano style yan. Tatanggalin mo lang ito. Yung titi-titi niya. Yung titi. Yan. Tanggalin mo yan. Ayos yan. Ang dinding sa farmer's market. Okra, saluyot, bulaklak ng kalabasa. Saan ka pa? Kayang kakain na in 5 minutes. So, natanggal ko na yan. Pinaka-ano niya, sabi ko nga, ito, prefer nyo kung gusto nyo balatan, pero hindi na. Parehas lang yan. So, ngayon, ito ng ating dinengding. Yan. Yan o. So, what? May patola. Yung, may may okra. Diba? Ating ulam. Kung gusto nyo pang alatan ng konti, nasa sayo yan. Oh my goodness, so sarap. So sarap. So ang pinanghalo ko dyan ay ito. Iti Ilocano bagoong. Yan. Okay. So yan ang ating ulam. Huwag masyadong maalat para yung blood pressure natin ay hirap na. Ako pa nagdigulay ako para may sabaw din si Angel. Gusto ni Angel yan. So yummy. Ha? Meron din ako. Ito, huli na to. Yan, huli na yan. Kain. Pampanasa konti. Lagyan din natin. Konti na lang. Konti. Yun. Tapos kakain na tayo. Yan ang ating ulam. Diba?
Yung patola, oh, fresh na fresh, oh. Yung okra, fresh na fresh. Nagmamantika yung ano, oh. Mamantika yung saluyot. Gel? Alas 6. 6. Okay, ito yung ating ano. So, ito, pwede na tayong kumain in 5 minutes. Ayan po. Fresh na fresh ang ating tinola. Hindi tinola pala, dinding. Ayan. Ating dinding. So, pwede na tayong kumain. Ilalagyan natin ito. Dahon ng bulaklak ng kalabasa. Yan ang panalo sa lahat. Yan, di ba? Ang gagawin natin, hindi pwedeng ilagay ang isda. Magmamantika. Ayaw ko kasi yung nilalagyan ng isda. Kasi nga, nawawala yung dinding. Ito, pwede rin lagyan ng isda. Pero prefer ko, ayaw ko lagyan. Kasi mas gusto ko solid na ano siya. Solid na gulay yung flavor niya, wala siyang mantika. Yan. Yan ang ating gulay. May okra, patola. Yan. Okra, saluyot. Talbos ng dahon yan. Yan. Excuse me, pwede na tayong kumain. Half cook lang ang gulay. Kasi hindi pwedeng ma-overcook. Ma-overcook, pangit. So, ayan po. Ayan po ang ating sobrang saluyot. Ipapakuluan ko yan. Baon natin. Ayan. Ayan, no? Diba? Kakain na tayo. Okay, that's it. Simpleng-simple. Mga kaibigan, ang ating ulam, ang ating gulay, patola, saluyot. Diba? Yan. Ating ano. Yan lang. Yung buhay Ilocano. So, pwede nang kumain. Pwede nang kumain ang ating dinding. Kain tayo. Yan. Sabaw pa lang po. Ulam na. May patola. Yan. Fresh na fresh. Ba? Napakasarap. Thank you, Lord. So, yan po ang ating recipe ngayon. Dinding. Yan. Okay, let's go. Kain po. Mga mahal.